Ito lang may supply. Sa iba, sa iba. Wala. Wala. Isa-isay mo naman. Ito. Huwag may dikit. Meron dito. Yun ang kanina. Wala. Okay, isa-isay mo. Paikot na to. Wala. Dito lang sa dati. Itong dalawa lang. Ito. Side by side. Itong dalawa lang ang meron. Okay, yung isa. Tukop. Sabi mo. Ano lang. Parehas lang to eh. Wala. Awanin. Dito eh. Wala. Awanin dito eh.